PCR test lang ang pinaka-maaasahang paraan para ma-diagnose ang COVID-19. Pero di lang ito basta swabbing at test kits. Paano ba sa aktual ang PCR testing? Tatlong bagay ang kailangan para sa PCR testing. Una, laboratorio. Dapat pasok sa Biosafety Level 2 standards. Dapat may PCR machine, biosafety cabinet, pipettes, centrifuge, at iba pang equipment. Ikalawa, personnel. Dapat trained sila sa molecular diagnostic work. Halimbawa, mga molecular biologists o mga medical technicians at pathologists na trained sa PCR. At ikatlo, supplies. Kasama rito ang test kits, RNA extraction kits, at iba pang lab consumables tulad ng filter tips, tubes, plates, at iba pa. Nagsisimula ang testing process sa swabbing. Kailangan ng swab sa ilong o lalamunan dahil doon nakatira ang virus. Ilalagay ang swab sa special liquid para hindi masira ang specimen, tapos dadalhin sa lab. Pagdating sa lab, inspection ang unang gagawin. I-check kung okay ang sample, kung tamang pagkakastore. Ginagawa ang pag-handle ng sample sa biosafety cabinet. I-encode naman ng laboratory staff ang info ng sample. Kapag okay na ang sample, RNA extraction ang kasunod. I-extract ang RNA o ang genetic material ng virus dahil ito ang kailangan para sa RT-PCR. Bago o habang ginagawa ang proseso na ito, pinapatay ang virus para hindi makahawa. Kapag extracted na ang RNA, dito papasok ang PCR. Ginagamit dito ang reagents sa PCR test kits at sinasalang sa RT-PCR machine. Pagkatapos ng PCR, babasahin ng trained personnel ang mga resulta. Tapos ibinibigay na ito sa Department of Health na siya namang nagtatali at nagtatrack ng data para sa total positive cases, recoveries, deaths, at iba pa. Ideally, tapos dapat ang buong prosesong ito within 24 to 48 hours. Pero dahil sa ating limitadong testing capacity, hindi pa rin ito nangyayari. Kaya kailangang patuloy na i-increase ang ating PCR testing capacity. Patuloy tayong manawagan ng mass testing na free, accessible, at timely.